Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong Warrior members ko na sina Sydney Anlap, Ana Estranjera, John Ray Tiangson, at sa mga nag-renew ng badge na sina Admin Kish Evangelista, Sports TV, Rain Lazaro, Sol Roloqui, Jelmir Avenila, Rowena Vihandre, Rhea Villacarlos, Lorilyn Naig, at kay Papa Don Creepy Stories. Subscribe kayo dyan. Magaling yan. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng kapatid kong si Ella. Kilala niyo naman siya, di ba? Taong 2020. Parañaque. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pumasok sa isang negosyo sina Ella, boyfriend niyang si Mami, kaibigan niyang si Carla, at ang boyfriend din ni Carla na si Herbert. Bale, 4 sila sa negosyo nun. Bilang bago ang negosyo nila, ang gusto nila lahat ng gamit nila bago. Mga lamesa, bangko, ref, at ang pinaka-importante sa lahat, yung pwesto ng negosyo nila, dapat bago din. Kasi nga nagsisimula pa lang sila eh. At nga pala, yung negosyo nila nun tapsilugan. Mabenta kasi ang tapsilugan sa lugar namin kapag madaling araw. Kaya yan ang naisipan nilang itayong negosyo. Yung pwestong nakuha nila, nasa taas na apartment. Meron doong magkatabing apartment. Tapos sa kabilang apartment, doon naman rumerenta yung isa pa naming kamag-anak na si Bibe. Alam ko may kwento na rin yan sa channel ko dati. Hindi ko na lang maalala yung title. Tubong Zamboanga del Norte din yan si Bibe. Sa Siraway din. Side ng lola ko. Anak siya ni Nanay Gaga. Siya rin ang nagsabi kila Ella tungkol doon sa apartment. Kaya nakita nila yung pwestong yon. Noong mga unang araw, linggo, buwan, ang lakas talaga ng negosyo nila nun. E paano ba naman? Tapa ni Pinuno yung tapa ng tapsilog nila. Kaya talagang mabenta. Lupit ng promotion, di ba? Pansin ni Ella dito sa apartment na nirerentahan nila. Parang palagi na lang may tao sa apartment nila Bibe. Kahit na wala silang dalawa doon ng boyfriend niya. Tuwing dudungaw si Ella, wala naman siyang nakikita. Sinabi niya kila Carla yung tungkol sa apartment nila Bibe. Na yun nga, may nakikita siyang tao doon. Hindi niya lang alam kung babae ba o lalaki. Basta palagi na lang nakatayo sa may bintana nila Bibe. Tapos yuyuko-yuko. Pag tititigan naman niya yung bintana, wala naman. Nung narinig nila Carla yung sumbong nito ni Ella, ang sabi sa kanya ni Carla, nakikita niya din yung nilalang na yun. Lalo na kapag madaling araw, tapos maghahatid sila ng mga order. Akala ni Carla, kasama talaga nila Bibi yun sa apartment. Kaya hindi na niya tinanong kay Ella. Ang kaso lang, nalaman niya kay Ella na dalawa lang pala sila Bibe sa apartment ng boyfriend niya. Kaya, sino yung nakikita nila? Lumipas pa ang ilang mga araw. Hindi na nila nakikita yung tao sa apartment nila Bibe. Hanggang sa nagkaroon ng pagkakataon na nagkita si Bibe at si Ella sa bahay namin. Bungad agad ni Ella kay Bibe. Be, may naiiwan bang tao sa apartment nyo kapag umaalis kayo ni Kuya?
Sagot sa kanya ni Bibe. Ha? Sinong iiwan namin doon? Dalawa lang kami doon ah. Dito na sinabi ni Ella kay Bibe na may nakikita silang tao sa apartment kung nasaan sila kapag wala silang dalawa doon ng boyfriend niya. Sagot sa kanya ni Bibe, baka guni-guni mo lang. O di kaya, baka magnanakaw. Pero wala namang nawawalang gamit sa amin eh. Ang sabi ni Ella sa kanya, imposibleng guni-guni kasi maski si Carla nakikita din eh. Wala na lang naisagot si Bibi kay Ella, pero naging palaisipan sa kanilang dalawa kung sino o kung ano yung nakikita nila doon. Fast forward tayo. October 6, 2020. Tuluyan nang hindi pumunta si Ella sa apartment nila Carla nun. Gawa ng ipinasa na niya ng buo yung negosyo sa magjowa. Total naman, may mga regular customer na yun eh. Kayang-kaya na ni Carla at ni Herbert yun. At saka, yung mga timpla ng ulam nila na ituro na ni Ella kay Carla. Kaya pinaubayan na niya yung negosyo. Minsang niyaya ni Carla si Ella sa apartment nila para ipatikim yung bago nilang produkto. Kung papasa kasi yun sa panlasa ni Ella, ititinda nila. Wala namang pagdadalawang isip. Pumunta si Ella at si Mami sa apartment nila Carla. Pag-akyat niya pa lang, nakaramdam na siya ng napakabigat na presensya sa labas ng mga apartment. Lalo na nung dumaan siya sa apartment nila Bibe. Napakadilim, napakalungkot, at nakakaramdam si Ella ng matinding negatibong enerhiya na nagmumula sa loob ng apartment. Una kasing madadaanan yung apartment nila Bibe bago makarating sa apartment nila Carla. Kaya yun ang una niyang makikita. Ang sabi ni Ella kay Mami, ang bigat sobra ng pakiramdam ko. Tara, bilisan na natin. Punta na tayo kila Carla. Nagmamadali na silang maglakad nun. Pagdating nila kila Carla, ganun pa rin. Sobrang bigat ng presensya. Medyo nakakaaning na yung sitwasyon niya. Napansin ni Carla yung kinikilos ni Ella. Kaya tinanong siya nito. Ang sabi bakit parang ang lungkot mo? Pangit ba yung lasa ng bago naming tinda? Ang sabi ni Ella, hindi. Naalala mo yung sinasabi ko sa'yo tungkol sa apartment nila Bibe? Dumaan kasi kami kanina doon eh. Sobrang bigat ng pakiramdam ko. Hanggang ngayon nga, dito sa bahay ninyo, meron eh. Maraming kakaiba. Silang tatlo tumigil sa kanilang mga ginagawa at nakinig sila sa mga sinasabi ni Ella. Hindi muna nagkwento si Carla tungkol sa mga nararamdaman niya sa apartment nila. Hinayaan niya muna yung mga sasabihin ni Ella para makumpirma niya kung totoo din ba yung mga nakikita niya at nararamdaman. Ayon kay Ella, sa hagdanan palang paakyat, may malaking anino na ang nakadungaw sa kanila ni Mami at galit na galit itong inaabangan sila. Dahil may konting karga si Ella ng mga dasal,
Napilitang umatras yung nilalang na yon hanggang sa apartment nila Bibe. Pero nanatili itong nakatitig sa kanila. At tila ba may mensahe itong gustong iparating kay Ella, pero hindi niya magawa. Sumunod naman, pagpasok ni Ella sa apartment nila Carla, sa may bandang kusina nila, may dalawang bata ang nakatalikod sa pader. Nakataas ang dalawang kamay at paulit-ulit na tumatalsik ang kanilang mga likod na para bang merong humahampas sa kanila. Pagkurap ni Ella, nakita niya yung humahampas sa mga bata. Isang matandang babae. Itim ang lahat ng suot. Buhaghag ang buhok. Unat na unat ang talukap ng mga mata. At meron itong malaking bunganga na walang tigil sa pagbuka at pagsara. Akala niya yun lang yung makikita niya. Pero pagtingin naman niya sa bintana nila Carla, ando doon yung malaking anino na kanina pa siya pinagmamasdan. Dito na niya nakita kung anong itsura nito. Malaking lalaki, mahaba ang buhok na kulot, sobrang itim ng balat na parang naligo sa grasa, makapalang buhok sa muka, may malalaki at mapupulang mata, malaki ang bunganga't mga ngipin, at ang pinaka hindi malimut-limutan ni Ella sa itsura nito, meron itong maliliit na sungay sa gitna ng noo niya. Nung nakita niya yan, napapikit na lang siya at nagdasal. Awa naman ng Diyos, lahat yon ay nawala sa isang iglap lang. Isipin niyo ilang minuto lang yan nangyari, pero pakiramdam ni Ella, 3 o 4 na oras na yung nakalipas. Matapos marinig nila Carla yung obserbasyon ni Ella sa buong apartment, grabe-grabing takot ang naramdaman ni Carla. Gawa ng lahat ng sinabi ni Ella, nakita na yun lahat ni Carla. Pero pasundot-sundot nakita lang. Hindi kasing tagal nung kay Ella. Yun bang naaaninag niya sa gilid ng mata niya? Pero sakto lahat Maski nga si Herbert nagulat. Kasi nakukwento din pala ni Carla sa kanya yung mga nakikita nito sa apartment nila. Dala ng takot, naisipan nilang umalis na lang muna at pumunta sa bahay namin. Pagdating nila sa amin, ipinagpatuloy nila yung kwentuhan nila. Dito ko na narinig ang bawat detalye. Matapos ang usapan namin, nagpasya sila Carla na doon muna matulog sa bahay ng mga magulang niya. Medyo tumatak kasi sa kanya yung naging kwentuhan Kaya natakot siyang umuwi sa apartment nila. Kinaumagahan, habang nag-aalmusal ako sa baba ng bahay namin, pagbaba ni Ella, bigla na lang itong nagkwento sa akin. Nanaginip siya tungkol doon sa mga nakita niya sa mga apartment. Ayon kay Ella, yung nakita niyang nakakatakot na nilalang sa bintana ay isa palang matandang kapre. Kaya pala galit na galit yung kapre na yon. Gawa ng hinahanap niya si Bibe sa kanya. Walang kaide-ideya si Ella.
ang mensahe nung kapre na yon. Ibalik si Bibi sa kanya. Dahil kung hindi, siya ang ipapalit. Yun na lang yung naaalala ni Ella sa panaginip niya, pero marami pa itong sinasabi sa kanya. Hindi niya lang maintindihan kung ano-ano pa yung iba. Pero malinaw naman na may gusto yung matandang kapre na yon kay Bibi. Ang nangyari tuloy, tinanong ni Ella si nanay, yung lola namin, kung ano na ba ang nangyari kay Bibi. Ayon sa lola ko, naghiwalay pala sila nung kinakasama niya doon. Tapos nagkaroon siya ng panibagong boyfriend at inalis siya doon sa apartment na yon. Itinira siya sa kondo. Isang Chinese ang naging bagong boyfriend ni Bibi. Kaya ayun, iniwan niya yung apartment na yon at nagsama sila sa kondo ng Chinese. Nung narinig ni Ella yan, dito na niya napagtanto na kaya pala hinahanap nung kapreng yon si Bibi sa kanya. Gawa ng wala na pala ito doon. Lumipat na ng tirahan. Sinubukang kausapin ni Ella si Bibi tungkol sa insidente. Pero bakas sa mukha nito na takot din siya at ayaw na niyang pag-usapan yon. Mula din nung araw na yon, hanggang ngayon, hindi pa rin bumabalik sila Carla doon sa apartment. At maging si Ella, pinapakitaan pa rin nung kapre sa panaginip niya. Pero hindi na ito katulad nung unang araw na nagpakita yon sa panaginip niya. Mas kalmado na ito, pero hindi na nagsasalita. Puro senyas na lang. At hindi rin kalaunan, nanawa rin siguro yung kapre. Unti-unti kasi yung nawala. Pero hindi pa rin siya sigurado. Kasi nga, hindi pa siya bumabalik doon sa apartment nila Carla. Panigurado, magkakaroon ulit tayo ng panibago at sariwang-sariwang kwento kapag bumalik sa apartment nila Carla si Ella. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang legit yung sinasabi niya sa panaginip niya na kapre. Alam niyo ba, kagabi lang, October 11, kumpleto silang magtotropang nag-iinuman sa bahay namin. Kaya nga hindi ako nakapag-record kasi ang ingay ng videoke nila. Pero matapos nilang magkantahan, narinig ko na pinag-uusapan nila yung mga naging karanasan ni Ella at Carla doon sa apartment na yon. Maging si Herbert nga meron ding karanasan Partida, hindi naniniwala si Herbert sa mga ganyan. Pero unti-unti, nung siya na mismo yung pinaparamdaman ng mga nakatira doon, dahan-dahan ding nagbabago ang paniniwala niya. Huwag kayong mag-alala. Baka pagbalik ni Johnny dito sa Parañaque, puntahan namin yung apartment para din makita ninyo. Pero kung gusto nyong puntahan namin yung apartment agad-agad, pakilike tong video na to. Makita ko lang na maraming likes, ora mismo, pupuntahan naming magkakapatid yung apartment. Wala nang intro-intro. Tingnan natin kung gaano nga kalakas at kung gaano kadilim yung presensya nung kapre na yon. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.